What's up guys? Good morning. So, Motodance Vlog. So, for today's video guys, bibiyahe tayo going to Quezon City. Yan. So, bibiyahe tayo ngayon kasi ang gagawin lang na naman natin doon guys ay mag-ati tayo ng mga herbal medicines. Okay, kay ate ko sa may Del Monte, sa may malapit po sa Hermosa. So, yun guys. So, ang gamit natin motor yung ngayong umaga guys ay ATV. Yan. So, test drive natin guys. So, kung gaano yung consumption po niya. So, let's go guys. So, dito po tayo ngayon sa highway ng Balasigi. So, next na bayan dito guys ay Bayangka. So, good morning to all guys. So, ride safe everyone. Bye-bye. Guys, so nandito tayo sa Bayambang, yung dun sa may Bumiba na tulay guys. So parang limited lang yung pwedeng dumaan dito guys, mga single, mga 4 wheels. So hindi pwede po yung mga malalaking mga truck kasi pasamantala po ito para madaanan ng going to Bayambang at going to Tarlac. So yun, let's go guys. A few moments later. So yun nga guys, yan dito na po tayo sa monumento guys. Nakalabas tayo totally sa Valenzuela. Yan. So malapit na tayo guys sa ating pupuntahan sa Muñoz, Quezon City guys. So let's go guys.
grabe guys, napakasulit gamitin itong ATV. So pagdating sa long rides, grabe sulit. Relax ka guys, relax siyang i-drive. Pagdating sa sa traffic, ano siya, sumasabay guys. So grabe guys, so traffic na tayo dito. Sana to balik tawag sa Puada tayo guys. Balik, malapit na tayo sa ating puntahan. Ingat na lang sa pagdadrive mga idol.
You know. So yun guys, nakarating na po tayo sa ating pupuntahan. Yun, so baka hindi na umabot yung vlog ko, baka dito na lang guys. Lobat na po yung ating cam, action cam. Yun. So ang gamit po pala natin guys, GoPro Hero 5. So baka naman GoPro. So yun nga po guys. Yun lang tayo guys kasi baka makalagpas tayo. So yun lang. Goodbye.